Hey Marys, what's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey dreamers! How are you guys doing? Kamusta naman kayo? Okay, so it's Friday guys. Wala akong pasok today kasi holiday sa States. So ano ba yung ginawa ko, no? Well, anyway, kaninang maaga kaming gumising kasi pumunta kami ng MaxiCare. Pumunta kami ng MaxiCare para sana magpa-check, sana magpa-lab. Actually, pumunta ako doon kasi nagbabalak talaga ako magpa-blood chem, magpa-laboratory. Ayun, kasi meron akong request na bago nag-start yung quarantine nung March, pero hindi ko pa siya nagagawa. Importante kasi ito guys, kasi syempre 'di ba, it's important na alam natin kung ano yung mga nangyayari sa katawan natin, especially sa like let's say mga blood sugar, mga ganyan, kung ano-ano pa. So, since nga may health anxiety tayo, so importante for me na alam ko kung ano man yung mga nangyayari sa katawan ko. For my peace of mind, for my mental well-being, para hindi ako isip ng isip, ganyan. Pumunta kami doon, may schedule ako for tomorrow morning for blood extraction para ma-check na masuri din ng doktor kung ano man yung mga nangyayari sa ating katawang lupa. Okay, so update for me aside doon, wala naman masyadong ganap, no? Kasi siguro continuous lang yung BL series obsession ko like last ko na video, continuous lang yun kasi since nga we are having anxiety issues, di ba? And iniiwasan din natin to fall under depression, matipong ganyan since meron na tayong anxiety. So I gravitate towards stuff na nakakapagpa-uplift for me. So for the meantime, since nabaliw-baliw ako ngayon sa BL series and it gives me parang uplifting emotions, natatawa ako, kinikilig ako, masaya yung pakiramdam ko, ganyan. So, pinofocus ko yung mind ko doon. Aside sa reading and all that stuff. And lately, bumabalik din ako sa pagka-cardio workout. Kasi kailangan talaga ng katawan natin yun, di ba? Para, nakakatulong kasi yun, nakakatulong din yun sa anxiety natin, nakakatulong yun sa katawan natin, especially if we are not getting any younger. Yung mga elasticity, ganyan. So, I'm taking collagen supplement. So, kailangan din ng gumalaw, hindi yung magdidepend lang tayo sa mga supplements, di ba? Anyway, guys, so right now, lagi itong, sa mga nare-receive kong mga messages na galing sa mga, siguro viewers na nakapanood ng mga videos natin, nagme-message sila, and lagi ito, merong ganito. Insomnia. I talked about, siguro mga pahapyaw-hapyaw lang, about insomnia dun sa last anxiety video ko regarding about patterns. Diba? So, isa dun sa mga patterns na nagkaka-insomnia ka na is because of your anxiety issues. Nagkaka-insomnia ka na kasi dahil hindi ka makatulog, laging yung mind mo laging busy. So, hindi ka binibisita ng antok kasi yung mind mo active. Active siya lagi. So, kung ano-anong pinapasok ni anxiety sa'yo, hindi mo siya nakokontrol hanggang sa paghiga mo. Active pa rin si mind, hindi ka dinadalaw ng antok hanggang nagka-insomnia ka na, hanggang the entire night na nakahiga ka, gising yung isip mo, gising ka, kinabukasan, bangenge ka dahil wala kang tulog. And for some of you guys or for some of us na naka-experience na ng insomnia na dahil sa anxiety, as in talagang umabot ito ng 1 linggo, 2 linggo. I think for me, I'm not sure kung sa ngayon, sa mga nakapanood ng video ngayon, I've already talked about this dun sa sa video ko, yung mga earlier videos ko that I talked about flirting with anxiety, flirting with depression. I got a glimpse of depression when I was still in college. That was the first time na naka-experience ako ng severe
insomnia talaga. Na talagang I think the entire month or 2 months ba yun? Talagang 2 to 3 hours lang yung tulog ko a night. Kasi talagang dun yung mga unang nagma-manifest si anxiety sa katawan ko. Yun yung first time kong na-experience si anxiety, and then I was parang I was having parang there's a lot of things that going on during those times. Namatay yung lolo ko, and basta maraming nangyari. If you want, ilalagay ko yung links dun sa description box para mapanood nyo about depression. I never had a depression, yung full depression. Parang it's just a glimpse of how dark depression is. Dahil na I was able to pull myself out of that. But the anxiety remains. Kasi guys, the anxiety, siguro we will talk about it some other videos. Sa anxiety, parang gateway siya sa lahat ng mga mental health. So, si depression, kung magkakaroon ka ng depression, I'm sure it will start with anxiety. So, kung may bipolar disorder ka, I'm sure it started with this anxiety. So, it's a gateway to a lot of mental health issues, si anxiety. Yun. So, I'm grateful right now that I already have anxiety at hindi ko na-develop yung depression. And yun yung iniiwasan nating mangyari, especially now in the new normals, in the time of pandemic like what we have right now. No, so that's why I'm doing my best to gravitate towards yung mga nakakapag-uplift, yung mga positive. No, so para hindi yung mental natin is yung mental well-being natin, since may anxiety tayo, is very vulnerable ba tawag doon? Madali tayong maapektuhan sa mga things that's happening around us, no? So yun. Let's go back to insomnia. Yun, so I was able to experience yung full-on talagang insomnia. I think mga 2 months yata yun, for 3 months, hindi talaga ako nakakatulog. Walang tulog yun guys, bangenge ka the entire morning. But the good thing was I was young. I was so young during those times. Early in my late teens and early 20s. So parang I was able to, very resilient pa yung katawan. I was able to bounce back. No, but it took me a while. I did a lot of stuff para lang ma-counter yun, but hindi ko siya nahirapan ako makabalik dun sa normal. But one thing, there's a lot of things that I've learned during those times that nai-apply ko siya now that I'm an adult, I'm a grown-up man. Kasi I know na marami talaga sa atin na nagkakaroon ng insomnia because of anxiety. Kasi sa anxiety, kung ano yung mga negativity na pinapasok niya sa isip natin, naapektuhan yung tulog natin kasi palaging active yung mind natin, palaging kung ano-anong iniisip, kung ano-anong mga negativity pinapasok ni anxiety. And of course, nagmamanifest siya sa katawan natin, natatakot tayo, nagpa-panic attack tayo, may chill, may mga ganong klaseng nagaganap. At the same time, andun yung takot, di ba? Natatakot ka baka kung anong mangyaring masama sa'yo. Natatakot ka baka feeling mo kasi katapusan mo na, the next day wala ka na, di ba? Parang it's the end of the world. Ganun yung feeling, di ba, pag inatake ka ng anxiety. And si anxiety, andyan lang siya. It doesn't mean na dahil hindi ka inaatake sa araw na ito, wala si anxiety. Andyan lang siya sa katawan mo. You still have the anxiety issues. Hindi ka lang inaatake, di ba? So talagang naapektuhan ka personally, naapektuhan yung tulog mo. But then hindi mo siguro I'm going to talk about kung paano ko siya in-overcome at things that I've learned na pwede mong gawin to deal with your insomnia, no? Pag ini-insomnia ka guys, especially pag tulog, hindi kayo dinadalaw ng antok. Though there are times na inaantok ka na pero hindi ka makatulog, 'di ba? There are times na pagod na yung katawan mo, pagod na yung isip mo. Parang it's about time na para matulog, but yung katawan mo at yung isip mo ayaw ka patulugin kasi nga kung ano-ano binubombard ni anxiety sa iyo. Ganyan si anxiety talaga. But anyway, normally nangyayari ito pag first time ka pa lang talagang inatake ng anxiety, no? Kasi nangyari ito sa akin nung first time ko talaga nung nagkakaroon ng anxiety issues. Yun yung pinakauna-una talaga.
Okay, so there's a lot of things na pwede natin gawin. What I did was mostly in-approach ko siya in a holistic way. So, one thing that I've learned is that you need to, parang kailangan mong i-train ulit yung body mo. Let's say, for example, tinamaan ka na ng insomnia. May insomnia ka na, ilang linggo ka nang hindi nakatulog. So, this is the things that you can do. First, kailangan mong mag-create ng sleep patterns ulit na yung healthiest na sleep patterns. So, in the morning, kahit na wala kang tulog at night, avoid mo muna yung mga short naps. Huwag kang mag-nap, yung mga short nap, tigilan mo muna yon. Kasi para at least yung lahat ng tulog mo, doon mo siya may ibubuhos sa gabi. Second, avoid any caffeine, like let's say coffee or yung mga tea na may highly caffeinated. Avoid mo muna yon. Yun, kasi talagang papipigilan ka sa pagtulog para at least lang may yung katawan mo walang caffeine na magpe-prevent sa'yo ng pag-sleep pag time na ng gabi na kailangan mo nang matulog. And then, try to be proactive. Try to have a positive activities during the day. Let's say, maglinis ka ng bahay, just to be active lang. Ma-active yung mind mo para hindi ka rin, para din matanggal yung isip mo dun sa anxiety, hindi rin makapasok si anxiety sa'yo. Try to create some activities na merong magandang output. Basta yung may maganda kang nakikita after, let's say, nagdinis ka ng bahay, after yun, nakita mo na malinis yung bahay mo, or nag-create ka ng, or gardening ka, at after yun, nakita mo na may garden ka na, at nakita mo yung parang fruits ng tinrabaho mo nung araw na yun, parang ganyan. Try to do that. I think yung ginawa ko dati, nag-focus ko sa pag-jogging, nag-focus ako sa pag-swimming, natuto ako mag-swimming guys because of that. Na-stop, fifth is stop mo yung mga vices, so wag kang yung mga nicotine, wag kang mag-yossi, stop mo muna yung mga vices na yon. Yun, ginawa ko yun, doon ko na-stop talaga yung smoking ko, kaya I used to be a chain smoker back in the days. Doon ko na-stop yung pag-nigarilyo ko at doon ako natutong maglumangoy. Kasi talagang finocus ko yung mind ko na gusto ko yung positive na mga activities. So natuto akong lumangoy. Yung mga strokes na ganyan, natuto ako kasi pumupunta pa ako doon sa sports center, doon sa Cagayan de Oro during those times para lang talagang makapag-focus into activities na mga positive. And then, tumatakbo ako. Tumatakbo ako nung time na yun. So, yun, nakatulong siya. And then, of course, that day, wala nang mga thing or kung ano man na pwedeng makapagpigil sa'yo sa pagtulog, di ba? That night, of course, hindi ka agad-agad epekto yan. Kasi gagawa ka pa lang ng sleep patterns na parang naakma na tamang sleep patterns for you, for yourself. Para lang maayos lang yung sleeping habits mo, di ba? Isa din kasi sa, aside from anxiety, isa din sa nakakasanhi din ng mga insomnia is yung matagal matulog. 'Di ba? Alam nyo yan, nanonood tayo ng TV, kung ano-ano pinagagawa natin during the night. Avoid nyo muna yon. Pag may insomnia na kayo at i-continue nyo pa rin yung mga ganyang klaseng activities, hindi yun makakatulong talaga sa sleeping habits ninyo. Masama yan. Avoid nyo muna yan. Try to do those stuff or those mga good activities na during the day. Huwag nyo siyang gawin ng paggabi na. Kasi dapat paggabi niya, yung activities na ginagawa nyo, pa-relax na dapat. Yung pa-relax na rin yung katawan ninyo, pa-relax na yung isip ninyo. Parang piniprepare nyo na yung body ninyo para dun sa sleep. Ganyan. And then of course, gabi na, 'di ba? So gabi na, so nagawa niyo na yung lahat ng mga activities ninyo, lahat ng pwede niyo gawin within the day na iisipin niyo that night na nakakapag-cause ng anxiety ninyo at kaya hindi kayo nakatulog, gawin niyo na sa araw. Kung kailangan yung isulat yun sa journal ninyo, isulat nyo sa journal ninyo para magawa nyo siya sa araw, para hindi nyo na siya isipin pag patulog na kayo. So, ayun na. So, of course, patulog na kayo.
kailangan relax. Kailangan relax yung katawan mo, kailangan relax yung isip nyo. If you need to do, if you need to take a bath, warm bath, if you need to, yung mga tipong ganyan, then do it. What I did before, naliligo ako. Naliligo ako bago ako pumunta sa kwarto. Ligo muna, lahat ng mga kailangan kong gawin, ligo muna ako. Kailangan relax, kailangan presko yung katawan. And then, ano ba yung mga stuff na pwede nating gawin na pwedeng makapag-relax sa atin bago tayo matulog, di ba? Una, I think, if you like reading a lot, siguro pwede yon. Pero wag yung mga novels. Kasi yung mga novels, may excite ka doon. Siguro, mga inspirational readings, or let's say, mga verses, mga quotations, mga inspirational self-help readings na pwedeng makapagpa-relax sa inyo. Yun, you can do that. Or you can do some self-meditations. You can do some self-affirmation meditations. You can listen to classical music, or you can listen to mga inspirational music para lang ma-relax yung katawan, yung isip ninyo. And you can do, if you are a religious person, you can do some novenas. 'Di ba? Prayers, any sort of prayers, malaking tulong 'yon. And or you can do some rosary. Eto guys, dito ako gumaling. I did a lot of those. Ginawa ko lahat ng mga stuff na 'yon within the day. Lahat ginawa ko 'yon. Yung sinabi ko sa inyo, lahat ginawa ko 'yon. Pero hindi ka agad-agad 'yon umepekto sa akin. It took me a while para umepekto sa akin. I do lahat yung ginawa ko, but then at night, what I did was I prayed. So parang hinabaan ko yata yung prayers ko, pero I still slept like around 3 to 4 hours, hanggang dun lang, and then nagigising ako. But eto yung natutunan ko guys, na let's say kailangan mong mag-create ng sleep patterns, di ba? Make sure na gagawin mo yung mga bagay na kailangan mong gawin. And then you have to set an alarm. Pwede, alarm. Let's say, kailangan at 9 p.m. nakahiga ka na. At 9 p.m. nakapikit na yung mata mo. Yun. Makatulog ka man o hindi, at inaantok ka man o hindi, at 9 p.m. kailangan nakahiga ka na. Kailangan nakapikit na yung mata mo at wala ka na ibang ginagawa. Nakafocus ka na lang dun sa pag-create ng sleep. And then, I know hindi ka agad-agad ka makatulog, kung ano-ano pang pinapasok ng anxiety sa'yo, kahit na ginawa mo na lahat ng mga relaxation. Ganun talaga. Just let your body rest, let your mind rest, hayaan mo lang. And then, let's say, nakatulog ka nung 9 p.m. na yon, but then nagising ka after 3 hours, or at mga midnight, nagising ka, tapos hindi ka na makatulog. Huwag kang bumangon. Kasi the problem with us is, dahil hindi ka na makatulog, bumangon ka, gawin mo na lang kung ano. 'Di ba? So hindi siya nakakatulong dun sa sleeping, hindi yung patterns na kini-create mo, hanggang dun na lang, 'di ba? So what I suggest, ito yung ginawa ko, kasi gumawa ko ng nag-alarm clock kasi ako. So ang ginawa ko siya, kailangan at 9 p.m. nakahiga na ako, nakapikit na yung mata ko, at yung alarm clock ko is around 6 p.m. 6 a.m. Hindi ako, kahit nagigising ako ng madaling araw, hindi ako dumidilat o hindi ako bumabangon hanggat hindi nag-a-alarm yung alarm clock ko na yun. Yun yung ginagawa ko. I did that for a couple of weeks. A couple of weeks ko siyang ginawa. And then, siguro, kasi kailangan mong, yung parang ito, during the day, lumayo ka dun sa, kasi parang association yata tawag dun, kailangan lumayo ka sa kama. Kasi parang yung katawan mo at yung mind mo, ma-associate niya, nakikita mo na yung kama, matutulog ka na. So alam na ng katawan mo at alam na ng mind mo kung anong gagawin. Pag nakakita ka na ng kama, maaantok ka na, matutulog ka na. So during the day, lumayo ka sa kama. Huwag kang mag-take ng naps. Gumawa ka ng mga positive stuff na positive activities, ganyan. Avoid mo yung mga caffeine, avoid mong mag-yossi or whatever. Tapos avoid mo yung mga
Avoid mo yung mga melatonin ba tawag doon, yung mga sleeping pills. Kasi baka kasi ma-dependent yung katawan mo at hindi ka na talaga makatulog kung hindi ka nagtitake ng gamot, di ba? Sa ayaw natin yan. Gusto natin yung natural type, holistic, natural, keme-keme. Yung pag-heal natin ng insomnia natin. So, yun yung ginawa ko, guys. So, kailangan, pero hindi siya kaagad umepekto sa akin. Ito iuulitin ko lang yung nakwento ko dun sa previous videos ko about may insomnia kung paano ko siya kinure. When I started praying the rosary, kasi kung paano ako nagko-cool down or paano ako nagre-relaxation bago matulog dati. I was doing some prayer. Nagpe-pray ako. So, yung prayers ko, hinabaan ko siya. But parang, yung 2 to 3 hours, naging 4 hours, pero hindi talaga siya enough. So, what I did was, parang at the back of my mind, something's telling me to pray the rosary. But, I was kind of hesitant kasi parang hindi ako sanay kasi. But that night, parang inisip ko na, ba't hindi ko itry? Wala namang mawawala sa akin since nagpe-pray din naman ako bago ako matulog. So, parang out of nowhere, parang hiningi ko lang may hiningi ko kay mami na kung may rosary siya at meron siyang guide kasi hindi ko memorize. So, siya, andyan, meron dyan sa drawer. So, kinuha ko yung rosary na yun. This was around mga 8:20 ng gabi yun. So, siguro during those times talaga, wala akong tulog. Siguro mga 2 to 3 hours lang yung tulog ko. Talagang apektado na yung mind ko at during the day, parang lamyang-lamya, wala akong energy during the day, parang kung ano-ano pumapasok sa isip ko. But then of course, kasi dahil bata ako, so parang ko siya, parang andun pa yung factor na parang, Kiber, I don't care. Parang ganyan. Pero at night, talagang hirap talaga akong matulog. So, parang third weeks ko na yata yun na talagang halos walang tulog, 2 to 3 hours to 4 hours. Pinakamahaba ko yun is 4 hours. So, what I did was, I took the rosary. And then I prayed that rosary. I prayed that rosary that night. Relax na ako. So, instead of yung parang private conversation with God, na prayers lang, nag-rosary ako. So, yun yung ginawa ko that night. Then, after that rosary, nilagay ko yung rosary dito sa tabi ng bed ko. Hinayaan ko lang siya dyan. Kasi pahiga na ako eh. And then, humiga na ako. What happened was, I know if it's a miracle, if you're the type who believes in that, in miracle, then it's a miracle, di ba? The minute I hit my head sa pillow, I was knocked out. Totally knocked out, guys. Oh my God. I swear to God. Itataya ko yung buhay ng pamilya ko. Totoo ito. Then, the next thing I know, umaga na. Nagulat ako kasi parang pag the next thing na inopen ko yung mata ko, umaga na. Dahil umaga na yung, nakabukas na yung patay na yung aircon, bukas na yung bintana, binuksan na ng mami ko. Tapos tulog pa ako. And it was the most peaceful. Yung sleep na yun, guys, parang it's a worth of the 3 weeks, mga nights na wala akong tulog. I'm sorry, it was the most peaceful sleep na na-experience ko. Talagang parang para ko lang akong nawalan ng malay, and then the next thing I know, it's already morning. And then, parang energetic ako. The next night, yun ulit ang ginawa ko. And nakatulog ulit ako. Can you imagine? Nung time na yun, hindi na ako nag-a-alarm. Nung ina-alarm ko na 6 yata, hindi ako nagising noon kasi nga pinatay na ni mami. Nagising ko around mga 7 na lang yata in the morning. Umaga na. So the next time hindi na ako nag-alarm, ayun yung ginawa ko. I prayed the rosary that the next night, and then around 9, bago mag-9, nakahiga na ako, natulog na ako. And then ganun din, nakatulog ako, sunod-sunod na yun.
siguro it's a divine intervention or whatever, I don't know, pero it works for me. Sinishare ko to sa inyo kasi it worked for me, it might work for you. Ayun. So yun, nakatulong. Yun yung mga steps na ginawa ko before na naka-cure ng insomnia ko. But it took me a while, no, to beat the insomnia talaga. Gumawa ka ng pattern. If you create, gusto mo gumawa ka ng alarm clock, kanya, yun, mag-set ka ng alarm clock mo. Pag na matulog ka, yung ano na yon, yung time frame na yon, kailangan, or depende sa iyo kung paano ba yung gusto mo. Yung sa akin, 9 p.m. to 6 a.m. So, kailangan 9 p.m. nakahiga na ako at 6 a.m. yung gising ko. Everyday yon, makatulog man ako, hindi, everyday yon. Kasi, pinapractice, parang, tinuturuan ulit natin yung katawan natin kung paano yung sleeping habit nga na gumawa ng sleeping habit. At wag mong i-break yun, tuloy-tuloy dapat yun. Hanggang ma-cure mo yung insomnia mo. Since na na-experience mo na naman yung insomnia, so alam mo na yung gaano kahirap na hindi makatulog. So siguro naman this time, i-avoid mo na yung mga stuff na nakakapag-prevent sa'yo ng pagtulog. So maaga ka nang matulog, di ba? With regards to your anxiety naman, so kung hindi naman ganun ka-severe yung anxiety mo, hopefully yung mga tips and mga hacks natin dito sa channel mag-work sa'yo. If not, then probably you find something else. Find something else na pwedeng makatulong sa'yo. Now, kung mahirap na talaga, hirap ka na dun sa anxiety mo at talagang naapektuhan yung everyday life mo at talagang sa tingin mo, kailangan mo nang magpatingin sa doktor. I would suggest magpatingin ka sa doktor and then pa-refer, overall ka, blood chemistry, blood laboratory, whatever, and then magpa-refer ka sa psychiatrist para mas masuri ka ng maayos. Okay? Huwag ka mag-message sa akin at maghingi ka ng advice kasi ang ibibigay ko lang din sa'yo is hindi ko alam yung history mo. Ang sasabihin ko lang din naman sa'yo is magpa-check up ka. Okay? So sana guys, it makes sense no yung mga steps na binigay ko. Those are the steps that I did. Yun yung mga steps na ginawa ko na nag-work for me. Now, hoping na mag-work sa'yo. If not, then find something else na pwede sa'yo. Okay? So, anyway guys, hanggang dito na lang muna. I just want to say thank you pala sa lahat ng mga nag-message sa akin. Thank you sa mga comments ninyo. Thank you din sa mga bago nating subscribers. Welcome guys sa channel. Sana mayroon kayong mga makuha dito sa channel natin. Okay? So, hanggang dito na lang guys. As I've always said, please, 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 choose life. Please, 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 choose happiness. And please, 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 start your day with a smile. You have a wonderful weekend. Stay safe and stay healthy. Bye for now. Bye!